Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto, Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang morning, Bicolandia! Ang ating pong hotline is 0917-5646789. Salamat po sa inyo pong mga text messages. Kahit gabi, binabasa ko po yan. Promise. At ito po ang inyong kaibigan, J. Dixon. Isang magandang umaga sa lahat ng mga tiga-Sorsogon. Abot na abot pa lang ating palatuntunan dyan. Sa lahat ng mga butika dyan ho sa Sorsogon, mabibili na rin ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang hari ho ng mga kapeng herbal. Nagtataglay ng maraming mga herbal. Gawang doktor ho ito, kaya't sigurado ho tayo na akmang-akma sa pagpapabuti ng atin hong kalusugan. Kahit kung diabetiko ka, high blood ka, abay malaki ho may tutulong ng atin hong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix dahil sa mga components ho nito na sadyang ginawa para ho sa pagganda, pagbuti ng atin pong kalusugan. Mabibili ho sa lahat-lahat ng mga butika. Diyan nga pala sa Naga, ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Mabibili ho yan sa Oriental Pharmacy, Farmacia Uy, Dr. Care Pharmacy, CBS Convenience, Floragen Pharmacy at Modern Generic Drug. Ayan, dyan ho sa may Naga City. Yung po mga tiga Sipokot, mabibili sa lahat-lahat ng mga butika dyan sa Sipokot ang ating buong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Diyan ho sa Libmanan, nako, Zoda Pharmacy, Liza Beauty Products, Socio Supermarket, Butika Chama, at iba pang mga butika diyan ho sa Libmanan, Camarines Sur. Meron hong nag-text ho sa atin, ito po ay mula naman ho sa may San Fernando. Ayan, Kamsur po ito. Sabi niya, pwede bang magkape ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix kahit meron siyang iniinom na maintenance dahil mataas daw ho ang kanyang BP? Pwede. Dahil sabi ko nga po, ang ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix nagtataglay ng green tea extract. Na ito ho ay mabuti mga kababayan sa pagpababa ng blood pressure ho natin. Meron pa hong ampalaya para maibaba rin, matulungang maibaba ang ating pong blood sugar level at maraming iba pa ng mga herbal. Ayan. Gaya ko nang sinasabi ko, gawang doktor kaya't nakakatiyak ko kayo na ito po'y para ho sa mas magandang kalusugan. Noong isang araw, pinag-uusapan ho natin yung pong ating Dr. M's Tawas. Oo, very friendly ho ang presyo ng ating Dr. M's Tawas sapagkat 70 pesos lang ho ang isa. Para ho sa mga maitim ang kilikili, subukan mo na yan. Grabe, maitim na nga, mabaho pa. Amoy pawis. Anong gagawin mo? Tirahin mo na yan. Dr. M's Tawas. Babibili ho sa lahat-lahat ng mga butika. Yung pong amoy ng kilikili at medyo masangsang na amoy ng katawan kapag pinapawisan. Tanggal ho dyan, sa Dr. M's Tawas. Ayan. Siya nga pala, nais kong ipabatid, yung po may mga puting-puting buhok na dyan. Kapag puti ho ang buhok, kapag kahit bata, ay nakakatanda ho ang itsura. Ay, pinapakilala ho natin, ito pong isang herbal na pampaitim ng buhok. Anong pangalan ng produkto na yan? Just Color, ayan. Ganito ang paggamit niya ng Just Color, yung pong hindi pa basa ang buhok, yan po ang gagamitin ho yung shampoo, 10 to 15 minutes ibabad ho ninyo sa inyo pong buhok. Ito pong Just Color, bago ho balnawan. Ayan, 10 to 15 minutes. Makikita ho ninyo ang epekto, itim na ang inyo pong puting buhok. Ayun. So maganda ho ito, herbal, wala hong kati-kati promise. Okay? At the same time, yung pong Just Color ho natin, may may gloves po yan, okay? Doon mo ilalagay mo doon yung gagamitin mo yon, bago mo lagyan ng Just Color ang inyo pong buhok, okay? 10 to 15 minutes bago mo balnawan, tingnan mo, itim na ang inyong buhok, promise. Ayan. Ito pong Just Color ho natin, mabibili na rin yan sa lahat ho ng mga butika. Saan man ho kayo naroroon dito sa buong Bicolandia. Bueno, wala na namang oras.
Ako'y pansamantalang nagpapaalam. Ito po yung kaibigan, Jay Dizon. Nagiwan sa magandang oras, Bicolandia.